Ayan, Kayabi. Tested na tested ah. Kapan mo, pick up? Yan, si Kayabi. Yan ang driver. Salamat, Kayabi. So, welcome again sa ating channel mga Kayabi, no? So, ayan, mag-unboxing tayo ng injector. Ang courier po nito is LBC, no? So, saan po ba galing tong i-unbox natin? Isa po tong subscriber po natin na nagtiwala ipagawa sa atin. From Pagadian City pa po itong mga Kayabi, no? So, pinadala po sa atin dito sa Olonga po para ipagawa. So, ang issue, una, nagpapalya. Noon pa lang gusto na nila ipadala to sa atin, no? So, dahil meron nga tayong vlog sa paano maglinis ng injector, tinesting muna nila, sir, yung DIY na paglilinis ng injector. First day hanggang third day yata or nakabiyahe pa sila na okay naman yung gawa nung subscriber natin. So, nakatulong. Sa mga sumunod na araw, bumalik ulit yung problema mga Kayabi. So, ngayon, inisip niya baka mayroong papalitan sa panloob, di niya na raw kaya. Isa pa, wala silang injector tester, no? So, di nila masusure kung okay ba talagang binubuga ng kanilang injector. So, pero malaking bagay yun na DIY muna sila. Shoutout po sa subscriber natin na si Blake Adam, no? Na taga Pagadian City. Salamat, sir, sa pagtitiwala. So, ito ngayon bubuksan ko at isi-share sa inyo. Ang makina pala nito mga Kayabi is 4HL1, no? So, CRDI po. So, ayan, bubuksan natin. So, silyado pa po yan mga Kayabi. Yan. Yan, silyado po yan. Buksan po natin. Sorry. So, nakaka-overwhelm lang dahil marami na rin taga malayo na nagtitiwala na ipadala yung injector nila para ipagawa sa atin, no? So, yun? Bibihirang pribilehiyo. Ganun ang tiwalang binigay na sa atin. So, punitin na siguro natin to. Hindi na tayo mahirapan mag-unbox. So, pangalawa to sa pinakamalayo. Mas malayo pa to sa Mindoro mga Kayabi, no? Balot na balot pa. So, ayan. Ito mga Kayabi. So, dumating to. Tingnan natin kung walang mga nozzle tip washer na, no? Tinanggal na siguro nila. So, ayan. Ito po yung huling lagyan, wala na pong nakaiwan. So, ito. Palatandaan po mga Kayabi na nalinis na nila. Ayan, nakikita nyo, makakintab na. Siguro, linihan nila to. Ayan. So, wala na po siya mga nozzle tip washer. Yung o-ring niya po rito sa may leeg. Ito meron. Yan. Ganun, pare-pareho po. Walang itong isa, wala na pong yung plastic niya rito. Yung nagdi-divide sa dalawang wire para hindi po siya mag-short circuit, no? Itong isa, wala. So, itong isa naman, siguro na damage sa biyahe. Yan, na po, na bali. So, okay lang naman wala to basta ang pagkabit lang natin, siguraduhin lang natin yung dalawang wire dito, yung harness nya, hindi po magdidikit. Yan, tanggalin na lang natin muna to. Tapos balik na lang natin pag natapos na. Yan, para makita. Bali, bago natin siya bubuksan mga Kayabi, tester muna natin. Kuhanan muna natin ng ohms o resistance ang ating mga injector na solenoid. So, dito para pakita. Sorry.
Kuha na natin isa-isa. Tingnan natin yung resistance. Tingnan natin. Mataas. 7.2, 7.3. Taas ah. Ganun din. So kung naalala nyo yung sa Mindoro natin, nasa 4 point something mga kayabe, kung naalala nyo. Hindi ko na rin maalala kung ilan yan. Ito mas mataas to, 7.4. So mandar naman daw po ito, kaso palya talaga sa mausok siguro. Malamang pag nagpalya kasi talaga may problema ang ating injector, nag-uusok po. So ayan, matataas. So sana pag napagana natin dito mamaya, nalinis natin. So tignan natin yung magiging pagbabago. So tutok lang kayo dyan mga kayabe, at para malaman natin kung magiging okay. Pero before yan, syempre subukan muna natin subukan natin siyang gamitan sa tester kung okay ba yung bubuga niya. Kung paano ganun pa rin yung andar niya, nalinis naman na nila. Ayan, baba lang natin. Lalagyan natin, mahiwaga natin makalat kasi misting na ito. So isa-isahin natin. So, testing natin. So, ano natin dito, habol natin dito, malaman natin kung ano yung naging mali sa bakit nung napagana nila na nalinis nila yung pambaba, at after a few days, bumalik ulit ang problema. Check natin. Hindi yata gumagana yung mga kayabe. Hindi natin naririnig yung pagpitik. Ayan, wala tayong maririnig. Kaya talagang di bubuga to. Tayo dyan. Very rare tong gantong chinek natin, hindi lumalagitik ang ating solenoid. Supposedly pag nasusupply siya ng simulator natin, dapat maglalagitik-lagitik na siya, or yun yung frequency na voltahe napaputol-putol. So sana hindi na damage to nung tinesting nila ng battery. Ayan, try natin. Ayan, dapat naririnig nyo. Itong isa yung una kanina mga kayabe. Yan dapat naririnig nyo. Ayun lang, backlick. Ibig na bumuga siya mga kayabe. Yan, kaya yung pressure niya ang baba. Backlick. Ito po yan. So yan dapat ang okay na solenoid. Lumalagitik kung naririnig nyo mga kayabe. Yung kanina talagang wala, stop natin. So ito yung kanina, wala to. Dapat lumalagitik siya. So sana matsambahan, meron na. Wala talaga walang reaction mga kayabe. So sana hindi siya grounded. So tingnan natin tong isa. So yan, lagyan natin ng supply. Run natin. Ayan narinig nyo, meron. So may isa na tayong hinalaan. Tapos ito naman, backlick lang, nako, talagang magpapalya to. So stop natin. So try natin itong dalawa muna. Supplyin lang natin. Tingnan lang natin. Pangatlo to mga kayabe. Ayan, lumalagitik. Naririnig nyo. Yan yung pangatlo. Stop natin. Try natin itong pang-apat. So itong video na to mga kayabe, so supposedly dapat magbi-video call kami nung pinakakatiwala o yung driver ng may-ari na ito, So wala daw siyang pang-load, kaya ito ginawa lang natin. Itong video na to, isa-send ko rin sa kanya, para meron din silang basehan.
Mahirap kasi na magpaliwanag lalo sa malayo. Ayan. Wala rin lagitik to mga kayabe. So, may dalawang hindi so sana hindi nasira tong solenoid. Pero madalas kapag kagantong walang tunog ang solenoid, talaga masabi kong sira na to. So, itong dalawang walang reaction na solenoid, tapos dalawang nagre-react. Yung isang una natin, ito yung isang una natin na lumalagitik yung solenoid kapag linagyan nating supply, pero backlick siya. Ito naman, ito yung pang-apat na lumalagitik din to. So, ibig sabihin may posibilidad na okay yung solenoid. So, testing pa rin natin bago natin baklasin. So, bago ko to babaklasin mamaya, tatawagan natin yung may-ari or yung katiwala. So, yan. Supply natin. Ayan, lumalagitik siya mga kayabe. So, lagyan natin ng pressure. Wala, under pressure din to. Talagang to, papalya or hindi talaga under tong unit na to. Bumubuga siya pero wala. Sala yung nito, pressure niya na nabibuild up mga kayabe. So, isa lang yung masasabi nating pero abnormal pa rin yung isa lang masasabi natin na dalawa pala, sorry. So, dalawa lang yung okay solenoid na na-check natin. Yan, lumalagitik. Ito, backlick. Ito naman, backlick na siya. Mahina pa yung pressure. Mas marami yung return fuel kaysa sa supply fuel sa nozzle tip. So, ayan. Stay tuned kayo at alamin natin sa sa may-ari nito kung anong susunod natin gagawin. So, stay tuned. Kung malinis ba natin to, baka may ginalaw nila to at saka to, at baka may mali sa setup. So, malaman nyo mamaya mga kayabe. Stay tuned lang. A few moments later. So, ayan mga kayabe. Natawagan na natin yung si Sir Blake. Siya pala yung driver mga kayabe, no? So, nakausap ko rin yung may-ari. So, sinabi ko sa kanila, hihingi ako abiso. Pero bago ako magbukas, sinabi ko sa kanila yung problema. Yun nga, yung dalawang injector, yung solenoid wala pong reaction kapag linagyan po natin ng supply. So, hindi po siya nagbubukas sara. No? Yung lagitik na naririnig natin sa solenoid. Which is, dapat lagitik kapag mayroon pong power supply. So, yung dalawa, wala. Tapos yung isa, may lumalagitik, pero backlick lang siya. Sa return lang po lumalabas. Wala po dito sa nozzle tip natin. So, yung isa naman, may binubuga. Kaso, abnormal po. Okay yung solenoid, may binubuga, pero under pressure po. No? Hindi siya nagpa-pressurize. So, magiging palyado pa rin yon. So, ngayon, nakausap ko yung may-ari na may abiso na tayo. Pero hindi pa rin po yung ginawa natin. Nag-video call tayo sa driver kasi sila po yung gumawa nito. Sila yung naglinis. So, gumawa silang paraan para mapabiyahe ulit sila kasi masyado na matagal yung pahinga nila. So, sumubok sila. Hindi naman masama. Yung nga lang, napag-alaman ko, binuksan daw ng may mekaniko po sila ron. Binuksan po nila itong pang-ibaba, itong solenoid, no? So, itong apat po. So, ang problema, nung binuksan ko rin po itong mga to, so di ko na pasensya na, at kung hindi ko may share sa inyo yung pagbubukas natin ng pang-ibabaw, siguro talaga hindi namin pwede ibigay ang hindi namin dinidisclose yung paggawa dito kasi mawawala na po talaga kami ng magiging panghanap buhay, kumbaga. Hindi sa nagdadamo tayo, pero yun po talaga, kailangan natin ng panghanap buhay. Dito pa lang sa binigay natin sa nozzle tip, malaking bagay na po yun. Kapag dating po sa ibabaw, pagpasensya nyo na po talaga, at di ko pwedeng disclose kasi marami po tayong magiging kalaban o masasagasaan sa industriya ng calibration pagdating sa mga injector, no? Leave it to the expert na lang pagdating sa pang ibabaw. Pagawa nyo na pag dito sa ibabaw. So, yun lang. So, yun na nga, balik tayo. Binuksan daw nila tong apat na solenoid ng injector, no? So, ngayon, nung binuksan ko, meron pong
nakita si Kayabe doon, mali-mali na po yung kabit ng mga piyesa sa panloob. So, doon po nagkaroon ng problema. So, ngayon, papakita ko sa inyo na after natin po siyang masiayos yung setup sa loob ng solenoid. So, meron na pong supply lahat. So, ipapakita ko po sa inyo. Ito muna, mga Kayabe. So, dapat pag linagyan ko ng supply yan, maglalagitik na po. Yan. Lalagyan natin ng supply. I-run natin. Ayan, mga Kayabe. Lumalagitik na po. Yan. Yan. Kung naririnig nyo, lumalagitik na po yan. So, off ko. Yan. On ko. So, yan. On ko. Yan. Kung naririnig nyo po, may lagitik na po yan. Off. On. Yan. Nagro-run na po siya. Okay. So, okay na to isa. Meron na pong supply or nag-open na po siya pag sinusupplyan. Itong pangalawa. So, bigyan natin ng supply. Ayan. Lumalagitik na po, mga Kayabe. Okay, mas malakas yata yung tahol ng aso ng kapitbahay natin. Ayan. Stop. So, may dalawa na po tayo. Pangatlo. So, nakita nyo sa unang video, yung dalawa po ay walang binubuga. Ay, walang reaction kapag may supply na. Ayan, pangatlo to, mga Kayabe. Ayan, may lagitik po yan. Okay. Pang-apat. Ayan, pang-apat. Bigyan natin yung supply. Yun. Naririnig nyo. Okay. Stop. Run. Stop. Okay. So, yan. Nasaksihan nyo. Pero bumalik na po yung ano. Kasi nga may hindi tamang naikabit. O bali-baliktad. Or meron pong pyesa na nailipat sa ibang injector. Kaya ganun po siya. No? So, yan. Ipapakita ko rin ulit sa inyo. Papabugahin natin. Isa-isa natin. Papabugahin natin siya. Ito muna. Maganda, may meron tayong reference. Yan. Ayan, lagyan po natin ng supply. So, i-run po natin. Ayan. Bubahin natin yung ano. Ayan. Ito yung kanina, mga Kayabe. Lumalagitik siya. Pero backlit siya. Wala pong bumubuga rito sa nozzle tip. Yan. Pakababa ng pressure. Yan. So, no good po yan. Backlit. More on return kaysa sa supply. Hindi niya na kaya mag-build up ng pressure. So, kapag may isa kasing ganyan sa 4 na injector, o kahit 6 na injector pa, mga Kayabe, kapag may isa po na backlick, malaking bagay na maapektuhan talaga ang andar ng ating makina, pati sa performance. Malaking factor ang magiging problema. So, ito pangalawa. Ayan, lumalagitik po. Naririnig nyo. Sumbay natin. Ayan, bumubuga. Nagmi-misting naman siya. So, ayan. So, ito, malakas pa rin yung backlick nyo. Ayan yung dapat maano natin. Ayos. Stop. So, may isa na tayong Pero kulang lang sa linis to. Pangatlo.
Kahit nagbibigay tayong DIY, meron naman talagang may tumawag na rin sa akin na sa DIY pa lang umokay na yung ano nila, injectors nila, umokay na rin yung performance. Pero unless na wala ka po kasing ganito, hindi po natin sasabing okay na kasi di natin makikita before natin isalpak. So yun po. So yan, pangatlo, run natin. Ayan, lumalagitik. Supply natin. Ayan. Ayan, bumubuga po. Okay. Stop. So, mas malakas din yung backlick niya, pero yan yung ano natin, ipipinpoint natin na problema. May buga. At least, ang ano lang naman dito, ang kinabahala ko rito, nung hindi na nagre-react yung solenoid. So yun pala, dahil mayroon palang pyesa mga mali-mali ang kabit. So hindi natin sila masisi kasi frustration na rin at wala rin mapagawan doon. So ayan, ito pang-apat na ito mga kayabe. So, run natin. Ayan, nakirinig nyo, may nagitik. Ayun, pupuga naman. Tandaan nyo, pag nagpabuwa ka dyan, dapat 6 po yung lumalabas, no? 6 naman. So, tingin ko kulang pa sa linis to. So, malakas pa rin yung backlick niya mga kayabe. Dapat mas malakas po yung supply ng 70%. 30% lang po ang ating return. So, ayan. May tatlo tayong positive na to. Magka-positive, maaari nating mapabuga pa na mas maganda, no? So itong isa, backlick. So may tatlo tayong for cleaning na lang, and calibrate na lang din yon para mas maano natin yung tamang pressure na binalabas niya during cranking and during high RPM and low and idle. So ayan, ano na, pinpoint na natin na may problema talaga, na mas problema sa tatlo. So pasensya na sa aso ko, maingay siya. So ayan, umpisan ko na to. So di ko na ipapakita ko na sa inyo yung progress after natin magawa ito mga kayabe. Stay tuned pa rin mga kayabe. A few moments later. So ito, okay na siya. So ngayon, hinihintay na to ng may-ari ngayon para ipadala ko ngayon sa LBC to. So abangan nyo mga kayabe yung update. Pero 100% naman, masasabi kong okay na tong lahat ng injector na to. After makalibrate at may pinalitan po tayong pyesa, hindi ko na pinakita sa inyo. At gaya na sabi ko sa inyo, hindi ko pwedeng lahat i-disclose sa ating vlog. At marami tayong makakalaban. At paano naman kaming mga naghahanap buhay din. Sana maintindihan nyo po yun. Ito, okay naman na. Siguro mas matutuwa yung may-ari nito at magiging maayos na yung biyahe nila sa tracking nila. So fish dealer sila mga kayabe, no? So yun, halos 1 buwan na silang hindi nakakabiyahe dahil nga gawa ng nagloloko yung andar ng makina nila. So ayun, nga pala, may isang backlick, nakita nyo naman sa unang video, may backlick tayong isang injector at yung iba the rest, dahil bukod nandito na, rini-cleaning natin mula baba hanggang taas kasi sila lininis sila sa baba lang. So ngayon ito ipapadala ko sa kanila at hopefully dumating kaagad para makabiyahe na ulit sila at mabawi-bawi man lang yung naluging halos 1 buwan.